YouTube, kamusta? Good morning, magandang tanghali at good evening po sa inyong lahat. Syempre po sa lahat po ng bisita, mga panauhin po namin dito po sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung kayo man ay OFW mga kapatid, saan dako man kayo ng Pilipinas o mundo, ako po ay lubos ang nagpapasalamat sa inyo. Kung bago kayo dito, wag na wag niyong kalimutan mag-subscribe, Syempre po, pakilike na rin po, pakihit nyo na rin po yung notification bell dahil araw-araw naman po tayo nag-upload dito po sa papong TV. Mga kapatid, ang pag-uusapan natin ngayon is kung halimbawa yung ex po natin ay parang nakikita nating sobrang saya habang tayo po ay nagdadalamhati. Isa na siguro to sa pinaka-inaalala or let's say medyo kinakatakutan at ayaw makita ng bawat dampi o kahit sinong mula sa relasyon na bumagsak po sa isang hiwalayan. Yung sitwasyon na makita mong sobrang saya at parang nakawala sa lungga ang expo natin right after a breakup. Pagkatapos ng isang breakup, tapos ikaw ay duguan at miserable. May katanungan ka sa sarili mo kung bakit ang saya-saya niya after all. Tapos ikaw ay parang naputulan ng pakpak. Gulong-gulo, clueless, broken hearted, desperate ka, tapos siya pa ay nasa gimikan, outing, nasa mall with friends, and worse, napapalibutan pa siya ng mga dating prospects, mga chatmates, mga kapatid, lalo tayong nahihirapan. My ex is having fun, and I'm not. Yan po ang tututukan natin ngayon, mga kapapong. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o! No? Welcome back at magandang araw po sa inyo mga kapapong Welcome po kayo sa aming channel Bago po tayo mag-proceed mga kapatid Baka pwede naman po maglambing Napakipasyalan, pakilike, follow naman po tayo sa ating Papong TV FB page Doon po tayo nag-upload ngayon ng mga short video At syempre po mga latest po sa aming channel Malapit-lapit na rin po tayong mag-live doon mga kapatid lang po tayo doon at maraming maraming salamat Puntahan na po natin yung topic today Na kung saan parang nagpapakasaya, nagpaparty ang ating ex Habang tayo po ay nagdadalamhati Madalas sa mga one-on-one -on -one consultations po ng Papong TV Ako po ay lubusang nalulungkot Dahil madalas ko pong marinig yung mga sitwasyon Na parang huminto ang mundo ng dumpy Habang nasa out of town Nagpaparty po ang mga dumper Napakabigat at napakalalim nito mga kapatid. Kaya ngayon po ay bumuho po tayo ng isang video na alam ko makakatulong at pwede po natin maging guidance. Paalala kapatid na pag-uusapan natin ngayon ay maaaring hindi ganun kadali sa iba. At ang iba pa nga ay sigurado baka nasubukan na to nagawa na to Pero in my honest opinion, ito ang tanging paraan na pwedeng maging guidance natin na kung saan maghahatid ng magandang resulta sa iyo. Positive, malaki ang magiging bahagi at tulong po nito sa atin. Kailangan kapatid kung maramdaman natin na parang ipinapakita o nakikita po natin na nagsasaya, nag enjoy po ang ating ex habang tayo po ay nagiging miserable, wag na wag mong ipaparamdam na apektado ka. Napakahalaga niyan kapatid ha? hindi po niya dapat makita na tayo po ay naapektuhan sa ginagawa po niya at nangihina. Alam kong nakakasama ng loob, kumbaga nakakadegrade at nakakapanghina na aktual at harapan mong makita ito kapatid. Pero ang dapat mong gawin ay pikit mata na positibo at di apektado ang dapat po niyang makita sa atin. Napakahirap nito. Pero kung makikita ng ex mo na masaya ka naman, you're fine with the breakup, is napakalaki na magiging epekto. Kung makikita niya kasi na habang nag enjoy at ikaw naman ay patuloy na lumalagapak, hindi ito makakatulong sa iyo. Pero kung at the same time ay makikita niyang malakas at masaya at nire-respeto mo to, para sa kanya ay sobrang laki na maitutulong ito para sa iyo kapatid. Napakalaki ng respetong matatanggap mo pag yan po ang ipinakita natin. Ito kapapong ang pinakadahilan kung bakit ang mga ex natin ay nagpapakita ng sigla to test your confidence and emotion. Nangaasar, pinahihirapan ka, ipinamumuka sa iyo. Dito mararamdaman ang abilidad at pagkatao mo. At ang kakayahan mong maibalik ang ex mo ay dito po nakasalalay. Maraming nagtatanong, paano ba natin maibabalik ang ating ex, kapatid? Tignan mo ang sarili mo, kung meron ka na pong ibayong lakas, kung meron ka na pong confidence para magawa 'yan, dun po mangyayari ang pagbalik ng ex natin. Don't be emotionally weak at ipakita mo na kontrolado mo ang sitwasyon at di ka apektado sa nakikita mo. After that, kapatid, ay kailangan po nating iwan on one talk ang ating sarili kasi kailangan po nating mag-move on. Teka, oops, huwag ka muna nga alis kapatid at ipapaliwanag natin. Una, no contact ay dapat maging parte ng sitwasyon at proseso na to. Alam kong narinig niyo yan kapatid ha? at alam ko in my previous video napakarami ko na pong explanation kung ano po talaga yung tamang process or yung guidelines po para po sa no contact. Kasi para po sa akin, ito pa rin ang pinakamabisang pantapat o pinaka paraan para magamit po natin na maibalik natin ang ex natin alam naman po natin na para maging mabisa to, ay dapat dumating ka po dun sa point na matanggap natin ang nangyari, yung lahat-lahat, aka move on. Wala naman po talaga sa 90, 60, 45, or even 30 or 7 days ang dapat maging basihan nitong no-contact rule? Dahil kung ako po ang tatanungin, dapat dumipende po ito sa kalagayan mo. Halimbawa, successfully 6 months ay nag-no-contact ka, nag-improve ka, uh, gumanda katawan mo, gumanda yung itsura mo, nag-gym ka, pero all of a sudden ay aksidenteng nagkasalubong po kayo ng ex mo sa Mall of Asia. For example lang po ah, pero in na may display mo yung nangyaring improvement mo or let's say yung naging positive ka na ay bigla ka pong laglupasay at umiyak sa harapan po ng ating ex. Ang tanong, attractive po ba yan kapapong? Or let's say babalik kaya siya? Also kapatid, kasi kung ipapasok po natin yung no contact habang siya po ay nagsasaya ay magiging very effective to. Dahil kung wala ka po sa eksena at naka no contact ka nga po ay mawawala ng pagkakataon ang ex mo para may display or may pakita po to sa inyo. Dahil maniwala po kayo mga kapapong, 85% po dito ay intentional. Dito po ay may layunin talaga para masaksihan mo. Coming from our ex. Madalas po yan ha. Kaya it will be much better na you remain mysterious. Wala ka po doon habang nangyayari yung mga ganitong sitwasyon. Kung saan ipinapakita o nakikita po natin na sobrang saya ng ating ex. Sabi ko nga before, hindi ka ba nagtataka, hindi pa sumagi sa isip mo kung bakit lahat na nakakachat niya, nakakadate niya, nanliligaw sa kanya, kung nasaan siya, date, success, happy moments na biglang nagaganap sa kanya nung kayo po ay naghiwalay, ay iniiwasan mo na ay nakakarating pa sa'yo. Make sense, di po ba? Bakit nangyayari yon? Alam kong napakahirap makita to, utol. Kaya inihahanda po kita, kapapong dahil dito ka magsasucceed, your ex will then realize and start to think unti-unti pagka nakita po niyang positive ka. Na actually, hindi ka naman niya talaga na-imagine na magiging ganyan hindi ka po niya naisip na magiging so respectful at matured sa mga ganitong klasing sitwasyon. Ang buong pag-aakala at akala po kasi ng ex natin, dahil po mahal natin siya, alam naman po natin yan, alam niya na mahal mo siya ay madudurog ka, ikaw ay magiging desperate, maghahabol sa kanya, kumbaga hindi mo kakayanin, especially kung siya po ay magiging masaya, positive po sa harapan mo. Alam ng ex mo na hindi mo kakayanin nang wala siya, kaya nga po, isa yan sa mga traits, kaya hindi bumabalik ang ex natin. Dahil dapat dito po natin ipakita na hindi po tayo nakadepend sa kanya kahit po in terms of happiness or success, kapatid. Pero kung may papakita mo na much better ka pa sa ngayon, mas malakas, mas makakagain ka po ng profound respect sa kanya. Alam naman po natin na yung respect, isa po yan sa mga unang-unang dapat ibalik natin kung gusto natin ibalik ang ating ex. Huwag tayo mag-isip ng kung ano-anong uh, patibong dyan kapatid Dahil yung respeto, yun po ang una niyan dapat ibalik sa'yo Dahil unti-unti pag naibalik niya yung profound respect sa'yo Unti-unti po yun, papasok na po yung attraction Doon na po papasok lahat ng mga positive thoughts na pwede niyang isipin sa inyo Pag ipinakita mo po kasi na upbeat ka, positive ka At nire-respeto mo, supportado mo yung nangyayari sa kanya Kumbaga para natutuwa ka pa nga dun sa nangyayaring kasiyahan o recovery niya, ito po ay magbubukas ng isang bagong impression sa iyo. Yung tiwala kasi ay babalik. Dito po titigil at maglalaho po yung negatibong tingin sa iyo ng ex mo. Ito naman po ay magbubukas naman sa isang bagong impression niya sa iyo. na ganyan po ang mangyayari. Kung lahat ng to ay may papakita po natin kaagad, alam ko hindi po siya ganong kadali. Pero pag nagawa po natin yan, magkakaroon po tayo ng malaking pag-asa kapatid na may balik pong ex natin ng buong buo. Hindi po yung klase ng pagbabalik Then after a while, eh, tayo po ay iiwanan din, tayo po ay maglulupasay uli at siya po ay, uh, po ay magiging masaya na naman, di ba? Kasi siyempre mahirap kalaban yan dahil sometimes hindi po natin kasi alam kung ito po ay totoong ginagawa niya o sinasadya niya. Pero I want to put you on a safer side, Utol. Dahil alam ko ito po yung tamang dapat natin gawin para hindi naman po talagang lumayo yung chance natin na may balik natin yung ex natin sa atin. Move on kapatid. Alam niyo po napaka-powerful ng pag-move on. Dahil kung kayo po ay mag-move on, kumbaga parang matatanggap niyo na. It will be so natural. Kaya nga po minsan, hindi natin mapagtanggumpayan na may balik ang ex natin. Dahil kasi sinasabi natin, okay, no contact tayo, pero tingin tayo ng tingin sa telepono, tingin tayo ng tingin sa kanyang FB, tanong tayo ng tunong sa mga kaibigan niya. Ito pong mga bagay na to kapatid, ay hindi po signs na kayo po ay natanggap nyo na, na kayo po ay nag-move on na. So it means, nagsisignal po to sa mga ex natin. Kasi isang pagkakamali lang, like for example, may balita lang sa kanya, uy, Jojo, alam mo ba yung ex mo nandun kausap ko kahapon at ang sabi sa akin, eh mahal na mahal ka pa rin niya. Alam mo, lahat ng ginagawa mo kahit naka no contact ka kapatid ay automatically lalayo siya kagad sa inyo. Uh, hi, uh, kumbaga parang ipupush natin siya kagad papalayo sa atin. Kaya if you decided to move on kapatid, totoong-totoo yun. Dahil pag may nagtanong sa inyo, uh, Ariel, Uh, ano, yung ex mo, kamusta? Nararamdaman na, may, may pagmamahal ka pa ba? Pag sinabi mo na ah, wala na, okay na, tanggap ko na 'yan, kapatid. Makakarating sa ex mo 'yon. And then pagka nakarating po sa ex natin 'yon, doon na po slowly magkakaroon siya ng curiosity sa mga galaw niyo. Ah, uh, kumbaga magkakaroon siya ng doubt kung bakit ganun nangyari. Makikita niya kagad in a positive way yung ginagawa niyo dahil nandoon yung respeto. Kaya nga po sabi ko, if someone ask me na coach pops, pwede po ba ako mag-move on? Go ahead, kapatid. Ako, respetado kayo, suportado kita. Dahil alam ko nga, doon bumabalik ang mga ex. Dahil yun po ay totoo, genuine na mararamdaman at magsisignal sa kanila na you are already moving away sa buhay po nila. Hindi po kagad-kagad madali na matatanggap po ito ng ating mga ex. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy na sumusuporta po sa amin. Ako po yung lubos na nagpapasalamat. Thank you po sa inyo. Mga YouTuber na Pilipino, utol, suportahan po natin. Siyempre po, mahalin po natin ang ating mga pamilya. Thank you po sa inyo. Ha? Maraming maraming salamat po. Papong TV.